Hi. We are about to go in the Dolomite Beach with my friend Kelvin. Kelvin. Say hi, Kelvin. We are here now in the Dolomite Beach. Ito po ang itsura ng Dolomite Beach ngayon, June 12. So, ito na nga yung sa buhangin na Dolomite. So, kuha tayo ng ipapakita ko sa inyo. Ganyan po ang itsura. Daming tao dito sa Dolomite Beach ngayong oras na to. So ito pong part na to, malapit ito sa US Embassy. Dalali ka na dito. Hindi naman ko ano ka din dito, Dio? So as usual, may mga basura pa rin po dito na nakakalat. So madumi pa rin. Yung mga volunteers, araw-araw po nila itong nililinisan, pero still may mga dumi na nandito. Yan, syempre kung nandun tayo sa may Ross Boulevard, hindi naman natin makikita itong mga dumi na nandito. Pero pag lalapitan mo, yan na nga, may mga dumi pa rin. So, kailangan talaga araw-araw na linisan ito para maalis yung mga dumi na yan. Babalik ko ulit. Bakit bawal ako? Sabi, alis yan! Bawal ako. Daming tao. Go, ikasabot sa ano ko ha. Anong camera to? Kasimple lang kasi. Sino pa gusto mo?
Ay, oo. Haba. Yan, doon pa. Ayun, so napakahaba po nito. Ayan, so hanggang doon sa banda doon. Pero hindi na natin pupuntahan doon. Basta nakikita ninyo yung kapal ng tao dyan. Ang dami-dami po. Ito yung tinambak eh. Lalo na sa ating bagong administrasyon. Hindi lang po ito mga kababayan. Ha? Itong Kaya kung hindi pa kayo nakakabisita dito sa Dolomite Beach, punta na ninyo. Napakaganda po dito. Dolomite Beach. Ang kapal ng tao. Ang daming tao. yan pala. Uy. Dalawa lang kami siya sa tao. Tiga mo. Tiga mo ka. Tiga mo ah. Hindi. Ito. Paano ang ipinipit? Paano ang ipinipit? Kalan mo. Sa akin, hindi ba? Dagat. Ito crush yun. Ano yun? Kunin mo? Toothbrush na yan. Toothbrush na lang. Toothbrush nyo na lagyan. Ito, yung toothbrush na lagyan. Tagal naman ang daddy ko. Huwag mo yung lolo yung daddy ko yun. So mahaba pa po ito. Yung sa Dolomite Beach. Pwede pang umabot hanggang sa may BICC. Ayan. Kaya lang hindi na po natin pupuntahan yan.
masyado ng malayo. Pero ang nakikita natin ngayon maganda kasi ito ngayon mga tambak na Dolomite dito ngayon medyo mahaba-haba din mula dun sa Rojas Boulevard hanggang dito. Ayan. Hanggang dito na lang pa tayo sa parteng ito ng Dolomite Beach. Yan, ang ganda-ganda po dito. So, pasyal po kayo dito sa Dolomite Beach.